dalawang color siya. Akala ko puti lang. Kasi sabi ko sa asawa ko, puti lang yung ordering. Pagdating, magkaiba yung kulay. 10 piraso yung lahat na guys. 10 piraso. Sa 10 piraso guys, ano lang siya, 10 yuan. Ayan guys. Meron siya guys yung pang ano sa tubig. Ganyan siya guys. Diba? Ang ganda. Sa online pa kami guys nakahanap ng paso guys. Ito rin isa. Ito guys oh. Ang ganda oh. So ngayon, ililipat ko na guys yung mga cactus guys dito sa bag ko guys. Ito na ba guys? Lapit yung bag. Yun, para kita nyo. Kahit ako na hindi na lang makita. Meron pala ako dito guys na lupa. Kinuha ko dun sa ano. Uwi namin sa bahay ng biyanan ko. Kumuha na ako ng lupa. So guys, oh. Sige guys, magagwantes ako guys. O diba? Inunan ko guys yung ano, yung pinakamaliit. Guys, ang guys, anak ko guys. Diba guys? Isunod ko to guys na malaki guys. Yan guys. Diba? Ang cute! Guys, ang ganda! Guys, may naputol na isa dito ko na lang ilalagay sa maliit. Guys, dalawa na silang maliit guys. Naputol kasi dun sa malaki. Ito naman guys, isusunod ko guys. Buti na lang guys, nakakita kami ng pasok sa online guys. At saka mura lang. 10 piraso guys, 10 yuan. Pag kinonvert guys sa peso, ano siya, 70 pesos, 10 piraso. Kasi ano eh, yung palitan ng yuan sa Pilipinas, 7 pesos. Guys, guys. Tatlo na guys. A few moments later. Guys, ayan na guys yung ano guys, halaman
Yan na yung finished product. Guys. Diba? Diba sabi ko guys, pag napalitan ko na ng paso tong mga cactus, iakyat ko dun sa taas. Hindi ko na inakyat guys kasi pampaswerte daw to dito sa sa shop ng asawa ko guys. Lucky Charm. Pampaswerte ba? Tingnan natin guys kung swertehin nga. Ayan guys. Ayun. Diba? Kahit pa paano gumanda ng unti. Pinatong ko lang siya guys sa sa kahoy. Ayan. Ito guys, may papakita ko sa inyo guys. Kita nyo to guys. Ayan. Yun, kita nyo guys. Bawang yan guys. Ginawa yan ng biyanan ko guys. Ayan. Sa tubig lang siya guys. Tingnan nyo guys. Ano na to? Nasa 3 weeks ata. Ganyan nakahaba yung dahon niya guys. Yung dahon kasi ng bawang guys, kinakain nila dito sa China. Ayan. Ayan. $2,000 later. Ako nagsimula kanina mag-ayos ng halaman. Sinalang ko na to kanina. Kaya yun, tapos na. Magsasampay na lang ako. Diba? Pagpatong ng anak ko. Tsaka yung mga damit niyang hinubad. Ngayon, linabhan ko na. Yeah. Yan. Diba? Sasampay na lang ako guys. Kasi sinalang ko to kanina bago ako magsimula mag-ayos ng halaman. Ayan Diba? Sasampay na tayo. Sasampay na. Labandera. Guys, tapos na ako magsampay.